Sulu Archipelago. Halos 2,000 kilometro ang layo nito mula sa Maynila, ang kabisera ng Pilipinas. Sa dulong bahagi ng karagatang ito, ang munisipalidad ng Pandami. Barko at maliliit na bangka ang pamunahing transportasyon dito. Sa layo nito, ang basic needs para sa mga mamamayan ay hindi lubusang natutugunan. Bukod pa sa may reputasyon ang buong Sulu bilang isa sa mga lugar na delikadong puntahan dahil sa banta ng terorismo. Pero may isang taong naglakas loob na harapin ang hamon. Siya si Doc Ned. Pinili na magsilbi sa Pandami bilang bahagi ng Doctors to the Barrios program. Magsisilbi sa isang komunidad kung saan ang karamihan sa mga bahay nasa dagat mismo. Kaya naman ang nagsisilbi niyang ambulansya at ospital, isang maliit na bangka. Naiiba ang nakilala naming doktor na si Denmark Valmores o mas kilala sa tawag na Doc Ned. Inabutan namin siyang nag-e-empake ng kanyang mga personal na gamit sa kanyang kwarto sa Cagayan de Oro. Na-assign si Doc Ned sa isla ng Pandami sa Sulu. Eto din yung buhay ko doon. Excited siyang ipinakita ang mga litrato na nakapost sa social media. Tapos nag-meeting-meeting. Eto, lumulusong ng tubig. Yan, magbabangka. May lagnat si Doc sa mismong araw ng kanyang deployment. Isa siya sa 8 first-time doctors na kasama sa Doctors to the Barrios program ng DOH. Ayon sa magulang ni Doc Ned, bata pa ito, pangarap na raw ng anak nila na maging doktor. Kahit na walang pera, alam ko talaga na mahal ang sa medicine, pero God provide a way. Sa Kanya, nakahingi kami ng study now, pay later. Bilang ganap na doktor, maglalakbay si Doc Ned sa isang lugar na puno ng agam-agam. Parang nakaka-pressure. Kasi first job ko din to as a doctor. And since walang doktor doon sa munisipyo na taga doon talaga, kailangan ng DTTB from DOH. Sinamantala ng doktor ang mahabang biyahe para itulog ang sama ng pakiramdam. Ganun lang siya. So, conduct epidemiology... Bago tumulak ng Sulu, binigyan ng maikling orientation ng kawani ng DOH si Doc Ned ukol sa assignment. Nakasaad po dito na ang mga DTTV natin is they are deployed talaga po sa mga GIDA areas or doon talaga sa mga doctorless area para po yung health access natin sa mga tao is mapabilis lang or mapadali lang. 8 oras ang biyahe mula Zamboanga hanggang Hulo. At mula Hulo, 4 na oras naman ang biyahe patungong Pandami. I'm very willing to go into DTTB
wherever it is, bali-balita before, like, mga insurgents, no? O, tapos, may mga kidnapping. Pero, sabi ko naman, kung nag-survive yung ibang doktor na na-assign doon, parang, how much more for me? Na taga Mindanao ako. Matapos ang mahabang biyahe, dumiretso muna si Doc Ned sa Siasi District Hospital para mag-courtesy call. Sa dorm nito, titira si Doc sa loob ng 3 taon. Yung magiging ano mo na lang, yung everyday magko-commute ka going to Pandami. To Pandami, to Siasi. Although accessible naman, maraming mga bangka. Tawid ka lang. 24 hours na yun. Usually, pwede pa naman hanggang mga 8 o'clock. 8 o'clock. Meron pa namang mga bangka na 7 to 8 p.m. So, kaya pa naman. Magkapit-bahay lang ang Siasi at Pandami. 5 minuto ang biyahe sa bangka sa 10 pisong pamasahe kada tao. Pagdating sa Rural Health Unit ng Pandami, sinalubong si Doc Ned ng public health nurse para ilibot sa pasilidad. Assalamualaikum. Hello. Ito na yung home ko for 3 years. Ito yung nakakita ko din sa Facebook na post nyo. So dito kayo nagmi-meeting din, ano? Yes. Dito na ako. Kasalukuyang may 10 medical personnel sa Pandami RHU. Pang-11 si Doc Ned. Sa buong kasaysayan ng Doctors to the Barrios program, simula nang maitatag ito noong 1993, si Doc Ned pa lang ang ikalawa sa nanilbihan sa Pandami. Nang araw ring yun, sisimulan na nila ang pagbisita sa mga barangay. May 16 barangays ang Pandami. Sa pupuntahan nilang isla, may 3 barangay rito. 30 minutes ang layo nito mula mainland Pandami. Bumungad sa kanila ang mahabang pila. Yari na yung bago doktor na to, ha? Assalamualaikum. Hello. Assalamualaikum. At ang simpleng meet and greet lang dapat naging isang medical mission. Pati ang taga-DOH na si Miss Yas at si Chief Salim napasabak sa gamutan. Kauna-una ang pasyente nito, isang 2 buwang gulang na sanggol na may mga butlig sa buong katawan. Hello. Yung puting, yung mga puti-puti, may nilalagay kayong ano? Amoxicillin. Binigay ng doktor. Over the counter yan dito. Talamak po yung antibiotic sa matindahan dito. Pinaliguan niyo ba siya? Pinapaliguan? Araw-araw daw. Ano yung gamit ng tubig? Alcohol. Sa dagat? Ayon kay Doc Ned, kailangan pumunta sa Siasi District Hospital ang mag-ina para sa lab test dahil walang ganitong serbisyo sa Pandami RHU. Yung gusto ko lang talaga malaman is kung bacterial yan o hindi. So, importante yung CBC. Kung may cream lang sana, na pang ano lang kasi Makati daw, wala. Sa bandang huli, napabuntong hininga na lamang si Doc Ned. So, may mga parents talagang
akala nila okay lang. Akala nila yung kondisyon ng anak nila is magamot lang ng antibiotic. Magamot lahat ng antibiotic, kahit simpleng ubo, antibiotic agad. Kasi accessible din yung antibiotics na dapat, hindi dapat kung walang reseta. Kasi nasa batas natin yan. Palis na ang grupo nang biglang umulan ng malakas. Dito tumambad ang sitwasyon ng Isla Manubuy. Sa unang araw ni Doc Ned sa Sulu, nasaksiyan niya ang buhay ng mga nasa liblib na lugar sa Pilipinas. Kinabukasan, may isang lalaki naman ang dumating. Hindi na raw umabot sa RHU ang buntis na kapitbahay. Nanganak na raw habang sakay ng bangka. May nag-attend ba doon na midwife? Wala. Wala po. Sabay na. Paano po? Sila mauna na po yung midwife? Itong pasyente natin dito, for Ako na ba? refer. Ako na pa ba? Ang may tuturing na ambulansya ng RHU ay ang multicab na ito. Yan yung gamit natin. Kaso, dalawa lang ang pwedeng pasahero nito. Kaya si Doc, nakiangkas na lamang sa mobil ng Pandami Pulis. Halos 1 oras din ang biyahe sa matagtag na kalye patungo sa bahay ng nanganak. Yung initial na sinabi sa akin, baka mag-bleed ba? Kasi yung placenta hindi pa daw na nakalabas. So we will make sure na hindi siya mag-bleed. Saan po? Hello? Naunang dumating ang midwife at ang nurse sa bahay ng pasyente. Kumusta? Saan ang bata? Nandun po kay Ma'am Asado. Okay lang. Nag-consent. Tapos lumabas na din ang placenta. Pero nagbi-bleed pa? May active pa na bleed? Titingnan ko lang dito. Ang importante sa akin yung hindi na nagbi-bleed. Oo. Na-check na ang placenta? Wala Or- pa yung mga Wala pa. Ay, Tapos yung itaon ko bentuan. Akya butang nilagyan daw ng ano, Ng- abo. Ano ba yung tawag? Abo. abo, Opo. Abo. Abo check sa sana natin yung ano ba? Hindi ko na ma-check. Oo. Sige. Or ano yan siya? Cultural ba yan na ano? Sa kanila. Sige. Hindi natin maano. Okay, hindi na. Basta wala na nag-bleed. Hindi na daw. Pagdating namin dito, Congratulations. Pinuntahan ni Doc sa may kusina ang sanggol na lalaki na sinusuri naman ng midwife. Ang pusod na lalagyan sana ng alkohol ng lola, pinigilan agad ni Doc. Iyan, hindi na namin yan siya nire-recommend. Siguro mga 1 araw lang kasi basa. Oo. Pero after that, air dry na yan siya. Moist yan siya always. Yung infection, yun. Gusto nila yan. Kahit na yung tubig lang na ano, basta clean na tubig ha. Pero okay lang yung alcohol na? Ganyan? Hindi nga kami nag-ano ng alcohol, hindi kami nag-recommend din. Hindi? Pero kung wala talagang source of clean water na pang ano lang, Panglinis? okay na. Okay na yung alcohol or alcohol with lagyan nyo ng i-dilute nyo sa water. SOP ng mga doktor na sa bawat panganak na sanggol, kailangang maturukan agad ng vaccine. Pero laking gulat ni Doc Ned sa natuklasan. May BCG tayo dyan? Wala. wala tayong stock. Kahit sa unit, wala? Opo, kahit sa IPH o wala. Uy! Paano yan? So lahat ng sulo? Walang BCG? Wala kami yan.
Ano tayo BCG, Dok? Dok, ano BCG? Ano yun? Yan yung vaccine for anti-tuberculosis. Kailangan ni baby? Ah. Oh, ano yun? So at birth or days from birth, inaano yan siya. Madam. So ngayon wala kang Binibigay. mabibigay. Wala. Ibigyan natin yung Mefenamic sa mother. Matapos ma-check ang kalagayan ng sanggol, Yan lang ha. sunod na inasikaso ni Doc ang ina nito. So after this, mag-anak, Siguro. Mababa siya 80-60. Make sure natin hindi mag-bleed. Paano natin malaman kung nag-bleed ba o hindi? Yan itong blood pressure. Kung bumababa, edi of course may bleeding. Mamas? Di man nakita sa labas pero sa loob pala nagbi-bleed pala. Isa pang SOP ni na Doc na hindi rin nasunod ay ang agarang pagsusuri sa placenta. Kasi ideally, yung placenta dapat chinecheck namin yun. Yung kumpleto yung anong parte. Oo. asaan? Pagkaano namin dito, nilagyan nila ng abo. Cultural. Pero as much as possible, dapat makita namin. Ayon sa tinatawag nilang panday o ang tumatayong albularyo sa komunidad ng Tausu, may tradisyon ang kanilang mga ninuno na kailangang budburan agad ng abo ang placenta pagkalabas. Ang naabutan namin, nag-anak na, tapos yung placenta ito nasa loob na. Bang maas biya ka mo subay ay biya sing kamasan man mo subay butangan mahalo siya. Biya pagtunaw niya tumikit na siya abo. Nahi ikubol siya bang matapos na ina niya ikubol na ini. No. Kaya na doon, nakabitasuway pagka. Samantala, patuloy na inoobserbahan ni na Doc Ned ang blood pressure ng pasyente. Ilang bigyan Kaya naman naalarma sila nang nanatili itong mababa. Alam mo BP mo before? Noon? Anong BP mo noon? Asal magbawa. Adi ko Hindi mo alam? Okay lang? Ano ko lang yung chan mo? maglab. Ano lang ha? Kailangan na daw i-check up ang mattress nito. Check mo daw kung may lumalabas. Hindi pa siya masyadong contracted. Pa-prepare daw ng yung oxy. Walang lumalabas. Meron. Meron. Yun. Okay lang pakiramdam mo ngayon? Hindi ka hilo? Oh, sige. Yung uterus lang na not well contracted. So anong dapat gawin sa ganun? May oxytocin naman tayo, pang-contract. Kung hindi to siya mag-improve after 30 minutes, punta to sa hospital. Kinig ako ha. Makaraan ng kalahating oras na obserbasyon, Mababa pa din. May bangka kayo, no? subalit tumatanggi ang pasyente na magpa-ospital. Pwedeng okay yung pakiramdam mo ngayon, pero mamaya, pag wala na kami, yun yung namin, concern namin. Sige, recheck natin after ilang minuto. Ha? Wala din naman, wala namang... Ayon sa pamilya, nakasanayan na nila na sa bahay lang nanganganak. Kaya ganun na lamang ang pagtanggi ng pasyente na magpadala sa ospital. Yung goal kasi natin, tumaas yung BP. Okay? Yung blood pressure, yung dugo mo. Kasi maraming lumabas. Ideally, dapat meron kaming dala. Pero kahit na meron kaming dala, wala din kaming madadala. Kasi wala din kaming sa RHU mismo. So sa Siasi District Hospital.
matapos ipaintindi na nanganganib ang kanyang buhay kapag patuloy na bumaba ang blood pressure nito. Wala tayong choice. Di ba tayo pwedeng maghiram na? Binuhat na ang pasyente palabas ng bahay. Ang problema, motor lang ang karaniwang transportasyon sa lugar. Wala ring bangka, nakakasya para sa grupo. Kaya ang police mobile ang nagsilbing ambulansya. Okay, kasya yan. Sige. Isagad ha. Isinakay naman ang sagol sa kanilang multicab ambulance. Importante rin daw na madala sa ospital ang sanggol para matingnan ang lagay nito. Ganun pa din. 80-50. Hello. Nagsimulang umambon habang isinasakay ang pasyente. Pagkabila. Saktong nasa loob na ng bangka nang bumuhos ang malakas na ulan. Pero nananatiling kalmado ang ina at ang sanggol. Nang makarating sa Siasi Port ang grupo, wala pa ang ambulansya mula sa ospital. Papapunta na ang ambulance dito. Sige po, nandito na po kami. Sige po, pala po. Thank you po, Doc. Habang hinihintay ang ambulansya, lalong lumakas ang ulan. Pero hindi na bahala si Doc Ned. Hindi yan siya immediate concern kung mabasa ka o hindi. Okay. Yung concern natin is yung BP. Okay. So kahit na umulan, bumagyo, Sakto namang pagdating ng ambulansya, humina ang ulan. Tila pinapakisamahan ng panahon ang grupo ni Doc Ned. careful. Ingat. Ingat. Baka mahulog. Ito tayo naiwan. Yung bata.
Tapos, ako na sa inyo, mag-ano na tayo? Maganyan? Habang nasa biyahe, patuloy na inoobserbahan ang blood pressure ng babae. Malapit lamang ang Siasi District Hospital mula sa Pantalan. Pagdating sa emergency room, kaagad na itinurn over ni Doc Ned sa attending physician ang mag-ina. Hindi namin ito sana maabutan ng mga Agad na sinaksakan ng suwero ang pasyente. Putla mo na. Putla mo na. Putla ka na masyado. So ngayon ang patient natin is stable na kasi nakadouble line naman tayo ng fluids. Ngayon 90 hours oxygen patient. Naigan na din natin ng oxytocin. Well contracted naman yung lutebs ng patient. Malaking hamon para sa medical community ang ibalanse ang nakagisnang tradisyon ng mga taga-tribo at tiwala sa modernong medisina. Ayaw mo daw magpadala sa ospital. Yung una, pero yung hindi niya nakaya, umayag na siya. So sa ganito, gusto niyo talaga sa bahay mga anak. Kasi kaya mo. Ano kasi, yung mindset nila, parang hassle na sa kanila pumunta pa ng ospital. Parang kaya naman na sa bahay, ganun. Mahirap yun siya i-change na behavior, na health-seeking behavior. Kahit na sabihin na natin na parang culture nila or yun na yung nakasanayan nila, may magagawa pa din tayo dun, at least sa like sanitation, nakita nyo naman. Kinabukasan, bago pumunta ng pandami, dinisita ni Doc ang mag-ina sa hospital ward. So discharge na kayo today. Sige, kung kaya mo naman, nakakalakad ka, katawan mo yan. Ha? Mas alam mo katawan mo. Taliwas ito sa gustong mangyari ni Doc Ned. Kailangan daw kasi siyang masalinan agad ng dugo. Pero walang blood bank sa Siasi. Nang araw ring yun, ipinagpatuloy ni Doc Ned ang paglilibot sa mga isla na nasasakupan ng pandami. Pamamanhid ba to or pang... Sa dami na nagpakonsulta, inabot na si Doc ng takip siling. Ang medical staff ng pandami halos maiyak nang mabigyan sila ng doktor. Ever since in my lifetime, ngayon lang. Si Doc kasi ang una, pangalawa na po si Doc. Mabubos din po yung moral namin kasi alam namin na may doktor na po kami. Sa tuwing makakarating ang balita na may bago na namang doktor sa ibang munisipalidad, sagad daw sa buto ang rejection na nararamdaman nila. Nung minsan nga, nag-ano kami ni Sir Brent, sabi niya, Mama Sa, mayroon na naman doon na DTTV na pumunta. Sabi namin, bakit wala na kaya? For 16 barangays na gaya nito, iniikot namin, 3 lang kami. Hindi lang kami ang may gusto na mayroon kaming doktor, pati yung mga tao sa komunidad, gusto nila talaga. Uy, man, ini-register pa? Honestly, may na-assign na. May na-assign na dito. Before sa akin. Pero yung nalaman nilang dito sila na-assign, nagpa-transfer sila. Rest day ni Doc ngayon. Tinawagan niya ang magulang para kamustahin. Hello?
sa akong maglugaya, mga kwento eh. Okay, kulit-kulikwan siya eh. Ang makita ang pamilyar na mukha sa isang komunidad na puno ng estranghero, nakatulong kay Doc kahit papano. Okay. Kalimitan daw na distansya ang idinadahilan kung bakit ganon ang sitwasyon sa mga liblib na lugar katulad ng pandami. I'll not say na parang napapabayaan. Kasi hindi naman talaga. Ano lang, yung logistics lang siguro. We just hope na hindi mapapabayaan yung health sector. Kasi yung health ng mga tao sa isang community, kung mapapabayaan yan, yung economy din, bagsak din. So if you want your economy to grow, you have to invest sa mga tao, sa health nila. Hindi naman daw iniisip ni Doc Ned na tagapagligtas siya ng pandami. Marami pang trabaho ang kailangang gawin. Yung ano mo, yung ubo mo, Pero masaya raw siya na sa isang lugar na madalas iwasan at mapagkaitan, nagawa niya ang unang hakbang para maipadama sa mga taga rito na hindi na sila naiiwan. Magandang gabi. Ako si John Consulta at ito ang Eyewitness. Maraming salamat sa pagtutok sa Eyewitness, mga kapuso. Anong masasabi nyo sa dokumentaryong ito? I-comment na yan at mag-subscribe sa GMA Public Affairs YouTube channel.